Hello mga Damadorians! eto na naman ang channel ni Damador 1000 para makipagdama kwentuhan. Okay, kwentuhan na naman tayo na, tungkol sa dama. Uh, yung nga palang mga nag ng 115 versus 214 mula sa libro ni Boyinchik. Na, pending muna natin yun. Pero babalik tayo dun. Pagkatapos ng video na to, sa susunod na video, promise, babalik tayo sa 115 versus 214. Okay, ano ba ang topic natin ngayon? Kung napanood niyo yung last na video ko, sabi ko, ang susunod nating video ay uh, magbibigay ko ng puzzle. Puzzle na may kasamang challenge. Challenge na hahanapan ng opening. Okay, eto na yun. Alright. Okay, tignan niyo yung formada. Alam ko, familiar sa inyo yan, ano? Familiar na familiar, di ba? Okay, yung formada na yan. Yung formada na yan, yan yung dama puzzle ng kalaw. Yung tinatawag nilang dama kalaw. Ito yun. No? So, itong magiging topic natin yun. Alam ko marami ng mga vlogger na nag, nagturo ng ganitong topic. topic no? Pero, iba yung sa akin. Kasi ang tuturo ko, new generation. O isang bagong solusyon. Okay? So, pero bago dyan, shout out muna. Alright, shout out kay Roy Kirante ng Israel. Yun. Shout out din kay Jenny Boyd Decon! Yes. Shout out din kay Ralph Piludar. Okay. Shout out din kay Jojo Pablo ng Nabas Atlan. Yun. At shout out din kay Oscar Amaki ng Panglaw Buhol. All right. Shout out din kay Juven Gullimot! Yes. Shout out din kay Ruben Gao ng Tagum City. Yun. At shout out din kay Jolix Bulan. Yes. At shout out din kay Mario Argaud aka FJR Abigada. All right, wag na natin patagalin pero may shout out uli mamaya. Okay, umpisa na natin itong dama puzzle ng kalaw. Another way ng pagtalo. Okay, ano bang another way 'yun? Uh, okay sige, mamaya uh, pag-usapan natin ngayon. Gusto ko muna magkwento muna, magkwentuhan muna tayo tungkol sa naging karanasan ko, no? Uh, bago natin ibigay yung mga uh, solusyon, meron lang muna akong gustong ikwento. Ito yon. Una, magtatanong muna tayo. Ah, yung bang mga nagpapapasel sa mga kalye, lalo hindi ka taga roon, no? sa kalye na yun, dayo ka lang. Yung bang mga nagpapasel, eh sa palagi nyo ba mananalo kayo? No? Okay, yan ang uh, tanong na ilagay natin sa isipin natin. Okay, yung mga ganyang pasel, sasabihin, sasabihin ko na ng diretsyo, ano? kahit alam mo ang solusyon, hindi ka mananalo. Kaya huwag ka nang pumusta. No? Na? Manood ka na lang. Hindi ka mananalo kahit anong gawin mo. Kasi yung mga ganyang mga nagpapasil na nasa, nasa kalye, eh modus yan. Modus. Na? Modus para kumita sila. Uh, sindikato yan. Kaya kung halimbawa, kung dadalawa lang kayo, ikaw lang mag-isa, tatlo lang kayo, dudumugin lang kayo, marami yan sila. No? Na? Nasa paligid lang. Yung mga, yung mga iba dyan, kasabwat, yung mga kunyari, tumataya, pumupusta, mga kasabwat yun. Para mainggan nyo yung mga nanonood, yung mga miron nanonood na mainggan yung pumusta. Makikita nila, pinapakita yung mga maling tira. No? Pagkatapos yung mga nanonood, uy, ganun pala, ganun lang pala kadali. Eh bakit nagkamali siya? Sinadyang magkamali yung kasabwat. No? Ganun yun. Okay, ito meron akong experience. Kukwento ko lang muna ha. Meron akong experience ng mga year, mga taon 1992. Ah, uh, sumakay ako ng barko papuntang Maynila, no? Galing ako ng Leyte, pagdating ko ng uh Cebu kasi dalawang sakayan 'yun eh. Ah, uh, Leyte to Cebu, Cebu, then Cebu to Manila. Pero ng Cebu, uh, wala pa kagad na schedule na papuntang Manila. Mga 2 days pa ako maghihintay. Kaya 2 days akong nag uh na stranded sa Cebu. Ngayon, uh, habang naka-stranded ako, unang araw namo sila ako sa sa carbon, no? Sa may palingki ng carbon. Doon may nadaanan ako nagpapapasel doon sa kalye, no? Okay, nung uh, nung nagpapasel sa kalye, dahil nung time na yun, 1992, nagsimula na rin ako uh, may alam ng konti sa libro, kaya pinanood ko. Eh medyo ano ako noon, ah, kumbaga sa Bisaya, liba o ignorante pa ako sa mga ano, sa mga wala akong alam sa mga ganyang mga pasel lang kalaw na, ah, pasel, na pasel, ng mga pasel lang kalye na modus pala yan. So, tiningnan ko. No, una, may nakita siya, pinakita siyang puzzle, tingin ko alam ko eh, no? So, nung mamaya, napapusta ako. Kasi tingin ko alam ko. Kaso, uh, sinamang palad na na blunder ako, nagkamali, natalo. Pusta ko pa naman noon 20. Eh nung panahon na yun, 1992, 20 ang laki na noon eh. Parang katumbas na ng isang sa panahon natin ngayon. Kaya yung 20 jackpot na sila noon. So nung matalo ko ng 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 time na yon, hindi na ako nag second game kasi inisip ko nakalimutan ko yata. Kaya ang ginawa ko, bumalik ako dun sa ano, sa barko. Binuklat ko yung dala-dala kong libro. Pinag-aralan ko muna. Ngayon nung nakuha ko na yung solusyon, kinabukasan binalikan ko, pinuntahan ko. Nandoon pa rin sila, no? Pumuwesto na naman. Kaya tinayaan ko na. So nung ano, ang taya ko noon 50 na nilakyan ko na dahil alam dahil sigurado na ako na kayang kaya ko na ngayon ang ginawa ko ngayon nung nakapusta na ako nung bandang kalagitna na nakikita nilang mananalo na ako kita ko pat, patalo na yung yung pustada nila ah, alam nyo alam mo kung nang biglang nangyari mamaya bigla na lang sumigay yung isa sa, isang isang, isang kasama sa likod pre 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 nagkakahuli may, may pulis may pulis ligpit, lipit, lipit mo na ligpit nako sabi, sabi ko sa loob ko mananalo na ako ba't, bat ganun pa Uh, bigla pang nagkaligpitan. Pagkatapos, eh, eh, hindi ka naman agrebiado kasi ibabalik eh, naman yung pusta. No? inilapit eh, sa akin, pre, pre, uh, bye, bye, sabing ganun. Pasensya ka na, may nagkakahulian eh, o ito yung pusta mo. Uh, bawi ka na lang sa sunod. No, total, hindi ka naman talo. Ayan, sabing ganun. <laughs> e eh wala tayong magawa dahil nagka, nagtatakbuhan kunyari. Pero palagay ko, kasama yun sa, sa modus nila na kapag naramdaman nilang matatalon uh, mer, uh, matatalon sila, yung kunyari, ganun ang gagawin. No? O di, medyo nawala yung sa pwesto, kumalat-kalat. edi eh di, syempre, umalis na ako. No? O di, ngayon, yung ginawa ko, lakad-lakad muna, uh, pagkalipas sa mga dalawang oras, bumalik uli ako sa pwesto na yun. Ando na, ando na naman sila. Nakapwesto na naman. Di pag silip kong gano'n napatingin sa akin yung bangka. Siguro sinisini yung mukha ko, parang natandaan siguro. O ano, eh di pumusta uli ako. Yung yung, uli yung pasin lang pinakita. Nilapag kong gano'n Tumingin sa mukha ko. Palagi ko natandaan ako, pero tinanggap pa rin yung pusta ko. Siguro iniisip nila, baka sakali, baka magkamali na naman ako. Eh di nung bandang kalagitnaan, ayan na. No? Nakikita nila, natagilid natag na yung pitsa nila kasi nakukuha ko na yung solusyon na ngayon nung mukhang medyo patalo na sila iba naman ang paraan ng ginawa nila alam niyo kung anong ginawa ha napansin ko yung yung bangka may parang may sinin may parang sumenyas do sa liku, sa likuran ko ha? may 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 lumapit sa likuran ko may kumalabit bumulong sabi ng ganun pre pre sabi hustler ka pala eh you no know? wag mo na kaming patulan uh, naghahanap boy lang kami ito na yung ito na yung pera mo yung ganun binulong sa akin sikretong ibinalik yung pusta ko o oh, yun na, di, naintindihan ko na. So, so, eh, nakikita ko marami sila, kung papalag ka, baka dumugin ka lang. O di, umalis lang ako. Doon ko na naintindihan na yung ganung mga papasil pala sa kalsada, sa kalye, lalo't sa mga ganyang lugar, hindi, dayo ka lang, di mo kilala yung mga tao na yun. Eh, modus pala yan. Hindi ka talaga mananalo. No, andam nilang para kapag mananalo ka na, malapit ka na, malapit mo silang talunin, may mga paraan sila para hindi ka manalo. Kaya wala kang kapanalo Kaya kung kayo may mamadaan ma ng ganung klaseng papasel, uh, wag na kayong pumusta, manood ka na lang kahit alam mo yung solusyon. All right? So sana na magbibigay ng aral yung binigay kong uh, yung isiner kong karanasan. Okay? So balik na tayo sa ating puzzle, no? O oh, ito na 'yon, oh. Tingnan yung formada itong pormada na to, ito yung uh, pa sila na nakikita madalas sa kalaw, di ba? O, tingnan yung ganyang pormada. Okay, so, sa so ganitong pormada, sinabi ko na meron akong another way na solution. No? Okay, kasi ang lumang solution, ganito, titira, uh, unang tira ang green, di ba? Ang condition yan, unang tira ang green, dito ang punta ng green, no? Oh. Yan, dyan ang punta ng green. Pakyat. Yung orange naman, dito dito. Pababa. Okay. So, unang sulong ang green, bibigyan ng tabla manalo yung orange. Hindi siyempre, pag nakatabla yung orange, panalo na yung orange. Na? Ngayon, sa, sa lumang solusyon, ang tintira, 314. Diba? Pagkatapos, titira dito, titira dyan, titira dito, pupunta dito, dito, tapos dito, dito, hanggang sa dumama dito sa 11. Yan yung uh, uh, original na solusyon ng damang kalaw, di ba? Eh ngayon, bakit ko sinabing another way? Okay. So, sinabi kong another way, ito. Dahil uh, hindi triputin ang ititira natin. Ito naman ang ititira natin, 3.13. Yan. Kung paano talunin yung orange na hindi yung dating solusyon. Dito tayo sa 3.13. Okay. Ngayon, ito naman. Maring, isip, maring isipin nyo, no? Bakit kinakalaan pa natin pag-aralan tong, tong, another way? eh, dito pa lang, kayang-kaya na natin talunin sa 314. Okay, ito naman ang sagot ko. Ganito. Kapag uh, tayo nagpapapasel, halimbawa, just sa mga, nagpapasel tayo dyan sa mga kaibigan natin, no? mga kakilala. Kapag ikaw yung nagpapapasel, di ba, sa tao, sa Bisaya pa, biya, biya ka, di ba? Ibig sabihin, uh, sila ang pipili kung saan sila pupuesto. Ngayon, pag, pag ganito, kung ako yung magpapasel, mas maganda na marami akong uh, key move. Halimbawa, Pwede, alam ko itong 314. O, pwede kong gamitin yung 314, pwede ko rin gamitin yung 313. E di ngayon, mahirap pa siyang tandaan yung solusyon. Kahit magpalit pa kayo na magpalit, kahit makita niya nang makita yung solusyon, malilito siya, hindi niya matatandaan yung key move. Dahil pag tumira ko dito, iba ang pagdadamahan nito. Dito siya dadama sa onse. Ito, pag tumira ko dito, iba rin ang pagdadamahan. Kaya doon siya malito. Kaya mas maganda yung... Uh, mas maganda yung meron kang maraming key move. So, mas mahirapan siyang tanda. Kasi kung isa lang yung papakita mo, katagalan siguro mga pang lima, pang anim, makukuha na yung, yung solusyon mo. Dahil nakikita niya palagi. Na? No? Okay. So, umpisa na natin. Dito tayo sa 3.13. No? Huwag na tayo sa 3.14 ha. 3.13 na lang tayo. Yan. Di siyempre, tira ng, ng orange. 1.15. Baka sabihin lang, same as ano? ng same as ng 3.14, hindi iba. Okay, so titira naman tayo ng 4, 5. Okay, wala, no? Okay, sa tira naman ng orange, syempre pag tinira ito, wala na, matatalo na yan. Ha? Dahil andito na, una ng dadama. Hindi, niya, hindi na siya pwedeng umatras. Uh, ang orange, pag tumira ng 15-15, same as lang. Tumira ng 15-14, pareho lang. Pareho din ang pupuntahan. Dito lang ang punta nila, pareho. Okay, so dadama tayo dito. O yan. Meron na tayong dama. Okay. Ayan na. na? So, pagdama, siyempre, alangan mo ipapakain dito, di ba? Dito pa rin ang punta niya. Okay. Tapos, iaangat natin itong 1316. Yan. Itong 1316, mamaya, uh, may, may gamit din ito. Malalaman din kung bakit may gamit. Uh, kung saan yung papunta. Okay. Pagdating dito, siyempre, hindi siya pwedeng tumira dito. Talo na kagad. Dahil ipapakain lang ito. No? Tapos, pagkain niya ng ganun, Patay din to. Dalawa. Oh, so hindi pwede. Kaya dito ko talaga dadama. Ayan. Pagkatapos, titira natin yung dama rito. Tandaan niyo yung ba? Mula sa 9, ito. Ito, huwag mo nang gagalawin. Yan, ganyan muna. Okay, so, kapag may purpose to eh. No? May purpose to. Ang purpose ito kung bakit natin inilagay dito, kasi ah uh, baka ito ay dumama dito sa 12. Pag ito dumama sa 12, may dahilan yan. No? Okay, so, Pwedeng dumama sa 11, pwedeng dumama sa 12. Okay, so, unahin natin ang 12. Yan. Pag dumama sa 12, uh, sabi nung nagbigay sa akin ito, sabi nung nagbigay sa akin ang, ng, ng puzzle ito. Kasi may nagbigay sa akin ng puzzle eh. No? Pero hindi ko muna babanggitin kung sino. Uh, sa next video, babanggitin natin kung sino yung nagbigay sa akin ng puzzle. Hindi akin ito eh. No? Sinearing lang sa akin. Eh, nagpapasalamat ako sa, kanya ng malaki dahil kahit pa paano ay eh, nadagdagan yung kaalaman natin tungkol dito sa puzzle na yan. So, kung sino man siya, nagpapasalamat ako sa kanya ng malaki. Okay, so, tumira ng, ng 812. Dito naman tayo ititira. Huwag mo nang galawin yung dama. No? Kapag nag-12. Pero kapag uh, nag-11, ibang solusyon. Mamaya, papakita natin mamaya. Dito muna tayo sa 12. Pag tumira ng 12, sabi nga, mas madaling talunin sa 12. Mas uh, matrabaho pag tumira ng 11. Kasi pagka 12, itong nasa 16, dito mo dapat itira sa 1. Huwag dito sa 4. Pag sa 4, mari ka ng tablay niyan. No? Matatabla ka na pag sa 4. Dito sa 1. May gamit ito mamaya. Papaliwan natin mamaya kung bakit, bakit kinakalangan sa 1. Dahil pagka dumama ng 12, karaniwan ang target, titira ka ng 8. Kasi kapag nandito ka sa 12, tumira ka ng, ng 6 or tumira ka ng 2, eh di same as lang dito. Kung dito ka dumama. No? Kaya kadalasan kapag dito ka dumama, ang target nila, mag-8 sila. Yan. Ngayon, ang target nila sa 8 kasi balak nila magpadalawa dito. Ganyan, no? yan ang balak nila. Para pagpadalawa, o di makaka makakatabla na siya. No? So, ang gagawin naman, ito, no, pap, ito yung kagad ng titira. Dalawahin na kagad. No? Pag dinalaw mo mo ganon, okay, kakain ka ng dalawa. O, oh, yan. O, oh, di, kita na yung talo. Kahit mag-sacrifice pa siya, hindi niya makagawin gitna kasi hindi dito. O, oh, ngayon, nakita niyo na kung ano ang purpose nitong nasa uno. Kung bakit dito nilagay. No? Hindi dito. Kasi pag dito mo nilagay, pag pinakain yan, makakaagaw na siya sa gitna. You know? Kaya talagang dito siya nilagay. Para pag uh, ipinak mag-sacrifice siya, pinakain, kumain ka dito, kunyari sinacrifice, oh, hindi niya mailalagay dito kasi hindi dito yan. Okay? So, talo, talo siya doon sa pagdami niya sa 12. Alright? So, ibalik natin ha. Okay, pakita na naman din yung isa pang solusyon. Okay. All right, shout out naman natin yung mga YouTube vlogger, gaya nila Pinoy Dama Channel. Okay. Shout out din sa Pinoy Dama TV. Yes. At shout out din kay Dama Maestro Yung. At shout out din kay Dama Idol TV. All right. Shout out din kay Larry Dama Puzzles. Aba, naging nag-vlog na rin pala si Larry Idol mga magagaling sila sa mga sa mga pagbibigay ng mga tirada sa dama. Subscribe nyo rin at panoorin. At shoutout din kay Eggzone Channel yung mga mahilig sa mga uh, Bisayan comedy. Ayan, panoorin nyo. Ito na yung hinahanap nyo. Alright. Uh, wag natin patagalin. Okay, ituloy na natin yung dama puzzle ng kalaw na may another way na solusyon. Alright, new generation. Okay? So, inulit ko lang ha. oh, hindi na tayo na mag-314. Dito na tayo, 313. Tira ng orange, 115. 45 naman tayo. Tumira yung orange ng 1515. -15. Dama tayo sa 9. O, oh, yan, dama. Siyempre, iwas para hindi makain. 15-2. Tumira naman ang 13-16. Okay, so, sunod. Ito naman, hindi to pwede rito. Oh. Kasi papakain, dal madadalawa, talo kagad. Ka no? Kaya dito siya titira. Yan, ganyan. Okay? So, dito naman tayo titira. 9, 5. Yan. Kasi may purpose to. Diba? Ang purpose yan, para pang dalawa at saka pang pang uh, suporta. Doon. Okay? So, kanina pinakita ko yung 12 dito. Tapos na, no? Okay, dito lang tayo sa 11. Dumama siya sa 11. Okay. Ayan. Uh, Okay, so dumama sa 11. Ang ititira naman natin ay 16.1. Diyan pa rin. Huwag sa 16.4, no? Kasi may may gamit yan. Okay, so ngayon kapag uh, sa ganyang tirada, uh, pwedeng tumira dito, kaya cha chance of tumira dito or dito, isa lang, uh, dito hindi pwede. Kasi padadalawain. No? Ang pwede lang sa kanya dito, dito, at saka dito. Kahit chance -cha of tumira, dito pa rin ang punta. Yan. No? kahit dito, kahit dito, kahit dyan, 1-5 pa rin tayo. Okay, ngayon, sa ganyang tirada, pwede siyang tumira dito, bumalik dito, or pwede siyang tumira doon, or dito. No? Bawal sa rito, at saka dito. Kasi papakain lang yan. Dadalawain siya. O, hindi siya pwede dito sa dalawang yan. Hindi pwede. Dito lang, 1, 2, 3, 4. Diyan lang siya pwede. Kung halimbawa sabihin natin dito, sasayangin niya. Yan. Para na sa ganun mawala to no? Siyempre, obligado kang magtakip. Tatakpan mo ganyan. Okay. Ngayon, sa ganyang formada, dalawang pwede niyang itira. Pwede siyang tumira dito, pwede dito. Pwede rin siyang bumalik dito. Pero kahit anong itira niya, dito pa rin ang punta. Okay. Kung halimbawa, uh, dito siya tumira. Dito. Pag dyan siya tumira, ang gagawin na siyempre, dama ka O, yan. O ngayon, tingnan nyo yung formada. Saan pa ba siya pwedeng tumira? Ha? No? Ah, hindi siya pwedeng tumira dito. Pag dyan siya tumira, talo na siya. Kasi ang papakain lang natin to. O, kahit anong kainin niya, patay yung dama. Di ba? Okay. So, ang gagawin, isa lang ang pwede niya itira. Oh, kasi bawal siya rito. Dito lang talaga siya. Sa 4. 10-4 lang siya. No? O, di pagka tumira ng 10-4, wala na patalo na yan. Ito lang ang gagawin. Titira lang dito. Hmm. O di wala na siya ibang mapupuntahan. Di ba? Babalik lang siya lang siya dito. Yan. Pagbalik niya doon, ilalagay mo lang itong 9 dito sa 1. Yan. No? May purpose siya kung bakit nilagay sa 1. Ah, kung anong purpose niyan para hindi siya makapanabla. Kasi pag, pag, wala to tapos ang gagawin niya, kakain siya dito, sasayangin mo. Eh kung wala to makakapunta siya rito. No? yun ang magiging parabla. Tapos saka siya pupunta doon. Eh, kaya nilagay ito rito para may bantay sa guwit na yan. O anong gagawin niya? Wala siyang pwedeng ibang itira. Eh kung tatakpan niya, dito lang tayo. O, ganun pa rin. Mababuwasan pa rin siya ng isa. Okay, balik natin ha. Balik natin. O yan. Kasi ang principle nito ng ganitong klaseng puzzle, ah uh, yung una, gigipitin mo yung dama niya. Di ba? Pag nagipit mo yung dama niya, magsasacrifice na siya ng isa. O di kulang na siya ng isa. Tulad yan, no? Oh, sinayang mo na, no? Oh. makukulangan na siya ng isa niyan. Pagkatapos, gigipitin mo uli yung dama niya hanggang sa i-sacrifice na naman niya, niya uli yung isa. 3-2 na lang. No? Tapos, gigipitin mo uli yung dama niya hanggang sa mag-sacrifice na siya, 3-1 na lang. O 3 versus isa ang magiging labanan. O tulad yan, sinayang. Anong pwede niyang gawin? Pwede hayaan niyang gano'n? Tapos kakain ka ng gano'n. O yan. Ito, makukuha mo na to. Oh. Nasa'yo pa rin yung gitna nasa iyo pa rin yung isa, dalawa yung dama mo, nasa iyo yung gitna, katagalan makukuha mo to hanggang sa mauwi na lang sa tatlo, isa. Na? Okay to, ituloy pa natin. Halimbawa, tumira yung orange dito. Diyan. O, pwede kang tumiming muna dito. O yan. Na? Gigipitin mo nang gigipitin yung dama. O kunyari, bumalik siya. Dito. O di, gagawin mo, timing ka naman dito. Hmm. Na? Walang ibang pwedeng itira yung dama niya. Pabalik-balik siya. Oh, dito siya tira. O di, gaganong ka naman. O. Di ba balik ka na ulit siya? Pagbalik niya rito, o pwede mo nang sayangin. Ganunin mo na. O, o yan. O wala na siya pwedeng ibang itira. No? Eh kung iti, ito ang itira niya, o di yun mo nang unahin, unahin mong kainin. O wala pa rin siya pwedeng ibang itira. Hanggang sa magsasacrifice siya. O kalimbawa, nagsacrifice siya ng isa. O di, o yan ang sinasabi ko na aabot sa trito. Tapos gipitin muli yung dama hanggang sa umabot sa 3-1. Okay? Ibalik naman natin ngayon sa permada Ibang variation naman. oh, yan. Ha? Para makita naman natin yung ibang variation. O, oh, tumira nito. Dito siya. Dito tayo. Gumanon. Dumama. Yan. Tumira dito. Dito tayo. Gawa nun siya. Dito natin ilalagay. Duma mo siya dito. Yan. Tapos dito tayo. Gaganun naman siya. Iwas. Sinayang. No? Suportahan. O yan. Takpan. Pagkatapos, ah, uh, kanina, doon natin nilagay. Di ba? Diba? ah uh, tinira natin dito kanina. O dito naman tayo, subukan naman natin dito. Pwede rin dito, pwede rin doon. No? Ganun pa rin, kapag dito siya lumagay, dito siya lumagay, dito pa rin ang tira natin. Padadamahin pa rin natin sa 9. O yan, ganyan ang formata. O tingnan nyo ha. So ngayon, tira na ngayon ng orange. So ang ititira ng orange, pwede siya, pwede siya rito, pwede rito. Dalawa lang ang pwede niyang ilagay. Hindi siya pwede rito. No? Kasi igaganon lang siya. Oh. O kachan siya kumain, patay ang dama. Kaya, ang ititira niya, kung hindi dito, dito lang. Kung halimbawa, tumira siya dito sa sa 16. Pag nag ah, a sa 4, 16, tama. Pag tumira ng 16, dito lang muna tayo. Ito. Ito yung tira na subok lang muna. Pero kung tutusin, pwede na tayong dumiritso dito. Sa sa 5. Pero dito sa kasi, sa sa 14, ah, sa 15, yan yung, yung tira na subok muna. Baka sakaling kaling uh, magkamali kagad siya. Kasi pag nag, may tira dyan na, pag nilagay mo rito, may tira dyan na, magkakama, na maaaring magkakamali siya kagad. Kung halimbawa, uh, ang tinira niya ay 13 or dito or dito. Puro talo na siya kagad. Or dito kagad siya. Puro talo na kagad yung magiging resulta. Kaya lang, uh, kapag dito siya tumira, medyo haba pa. No? Okay? Ulitin natin na. Uh, balik ko ha. Uh. Balik natin. Ayan, dito siya galing, di ba? Tumira siya ng 16. Pag tira ng 16, titira tayo dito ng, ng 15. Kasi, pag dito siya tumira, unahin natin yung tirang talo. No? Pag dito siya tumira, sa 13, ilalagay natin ito sa 14. No? Ngayon, pag nasa 14 na yan, ano pa bang pwede niyang puntahan? Bawal dito. Dadalawahin. Bawal na dito. Ibig sabihin, bawal na siyang gumit na. No? Kinakailangan, ando na siya palagi sa dulo. Kahit na dito. Kaya kung dito niya ilagay, oh, gagano mo lang itong dama rito. ba? Diba? Talo. Kaya ang mangyayari, puro dulo ang titira niya. Kung halimbawa, dito siya tumira. Dito. Yan. Pagdating siya tumira, talo na kagad. Anti-mano. Igagano mo lang. Hmm. Oh. No? Pagkain niya rito, tapos, kakain dito? O, oh, kita na, no? Okay, balik natin, ha? O, oh, galing siya sa 13. Ito, nandito dito. Nasa 14. O, oh, yan. So, talo dito, no? Ibig sabihin, bawal dito, bawal dito, bawal dyan. Talo dyan, talo, talo. Doon lang talaga, babalik lang talaga siya dun sa 11. Okay, dito siya sa 11. Pagbalik sa 11, Matatalo ni siya dyan. Dalawang timing ang kailangan. No? Unang timing, dito. Diyan ka sa 5. O kung titingnan mo, makikita mo, bawal siya rito. No? Pag gumanon siya, sasahurin lang. Di ba? Bawal siya sayangin, sasahurin lang. Pag dito naman, pag dito nilagay, igaganon mo lang. No? O pag dito mo nilagay, igaganon lang. Talo. Okay, so dalawang timing. Ito yung unang timing, kaya dito lang siya maglalagay sa 13. ngayon, sabi ko dalawang timing, di ba? Pangalawang timing dito. Ha, uh, yan. O di ganoon pa rin, no? Bawal dito. Bawal dito. Tapo dahil ipapakain lang ng ganun no? Pag dito siya pumunta, gaganoon lang, oh. O pagkain, Ganun O kain, ha? Kain yung ganon O kita na yung talo, patay yung dama. Di ba? Okay, balik natin ha. Balik natin. So, bawal yung 13. Bawal din dito sa gitna. No, dadalawain. So, bawal din dito. Sasahurin. Babalik lang siya doon sa 11. Pagbalik siya sa 11, talo na siya dyan. No? Saka kaya babalik na dito sa 4. O, sampan niya pwedeng ilagay. Wala siyang paglalagay ng dama niya. Dito na lang, 13 lang. No? Pag dito niya ilagay, talo. Igag igagano mo lang. O, pag dito naman niya ilagay, kakainin mo lang. Pag dito mo naman niya ilagay, dadalawain mo, igagano na lang. 13 na lang siya. Eh pag diyan yan nilagay, gaganong na lang siya. Siyempre, obligado yung dos. O, oh, talo. No? Okay. Okay. Ibalik natin yung formada kanina. Okay? O, oh, sige. Yan. Yan yung formada kanina, di ba? Ah, uh, tumira yung orange ng 16. No? So, sabi ko, subok muna. Dito tayo sa, sa 15. Baka magkamalisan ng tira. So, pinakita ko na yung yung 13, no? Kung paano talunin. Uh, kahit pa bumalik sa rito, dito sa kanito, pareho din ang lagay. Pagka dito sa tumira, ganoon pa rin dito pa rin tayo. No? Sa 14. O di wala siyang ibang titira, talo na kagad. Antimano timano kung kung diretso tingnan niyo ha. Tingnan niyo. Kanina ang tinira, ang pinakita ko mula sa 16 tumira ng 13. No? Pinakita ko yung solusyon, yung dalawang timing. Eh kung alin ba galing sa 16? Hindi siya na 13, bumalik siya. Pag bumalik siya, ang timano talo na kagad. Gaganong na lang siya. Wala na siyang pupuntahan. Saan niya lalagay dama niya? Pag nilagay niya rito, oh, gaganong na lang kagad. Talo. No? Okay. Balik natin, ha? Ah. sige. Yan. Okay. Yan. Okay, ulitin natin, ha? Tumira siya ng 16. yon. Sabi ko, subok muna. Dito. Sa 15. Dahil marasing, marasing magkamali. Kasi meron pang isang tamang tira. No? May isang tamang tira na hindi pa siya matatalo agad. Pero pag dito siya tumira, 13, saka doon, talo na kagad. Ngayon kung halimbawa dito siya tumira, dito at saka dito, talo pa rin. No? Pag dito siya tumira, or dito. Kung halimbawa na dito siya, dito siya tumira. Pag dito siya tumira, wag na wag kang titira ng 1614. Ha? wag mong ititira to. Kasi tatabla yan. Dahil ang gagawin niya, titira siya ngayon dito wala kang ititira. No? Anong pwede mong itira? Wala. Eh, hindi mo na ito pwedeng ihilain dahil ang pangkakain nito. So, maaagaw niyo yung gitna. Or, mapipilitan kang uh, takpan to. No? So, ano mangyayari? Di, ang mangyayari ngayon, uh, mga dahil ang pwede niyang gawin, uh, pwede siyang bumalik na naman dito. Pagkatapos, babalik ka na naman dito. No? So, ang mangyayari, pabalik-balik na ka lang kayong dalawa. Babalik ulit dito, gaganon. So, pabalik-balik, uh, tatabla, tatablat, perpetual na. Okay, sa so tandaan ha, balik ko lang ha, balik natin. Tandaan, kapag ka, na, sa ganyang posisyon, ito, totoo, yan ganyan. Sa ganyang posisyon, galing sa dito, di ba, sa 16, yang ganyan, no? Sa ganyang posisyon, pag tumira dito ng, ng 4, wag na huwag titira ng 16, 14. No? Merong tatlong posisyon. Sa ganyang posisyon, may tatlong paglalagay nito na bawal ang 1614. No, mamaya, papaliwanag natin mamaya kung, kung saan bawal ang 1614. Ito, isa na to. Tandaan nyo, isa na yan na nasa ganyang posisyon. Ganito ang posisyon ng green. Tapos, andi dito yung, yung orange. Bawal siyang mag-1614. Meron pang dalawa mamaya. Papakita natin mamaya. So, anong gagawin? Talo niyan eh. No? Dito ko na lang. Oh. Yan, ganyan ka na lang. O saan siya pwedeng tumira? Wala na. No? Dito na lang, oh, dito, kakainin, kakainin niya. Dito, pag dito siya tumira, kakainin mo rin. Pag dito tumira, kakainin. Siyempre, dito lang siya. Yeah, yan lang ang tanging tira niya. No? E talo na. E dito ko na lang ulit, kukunin mo yung uno. Ayan, no? Oh, para magkaroon ng bantay dito sa, sa guhit na yan. Pagkain niya, okay? O saka na mo ngayon sayangin. O, oh, pinakita ko na yan kanina, yung solusyon na yan. Alam na natin yung gagawin, di ba? Alright. So, ibalik natin ulit, ha? Ibalik natin ulit. Teka. Okay, yan. Binalik natin, ha. So, titira yung orange doon sa 16. O, yan. Inulit ko lang, no? Tapos, tumira dito yung green sa 15. Subok. Yan yung subok na tira na baka hindi niya alam. Then, uh, dito, tapos na yan. Pinakita ko na, no? Pagkatapos, yung dito, tapos na rin. So, ibig sabihin, tatlong tira na lang ang kulang. Yung doon, tapos na rin doon. Uh, dito na lang ang tira niya, dito, tsaka dito, tatlo. Unahin muna natin dito, isagad natin dito. Yan. Pag sinagad sa sa eto Ito na lang kagad, 16, na kagad. Hindi bawal ang 1614 dyan. Ito pala yung pinakita kong bawal. Ha? Sa kanyang formada, nilagay yung 4, dito sa 4, yan yung bawal ng 1614. Eh, pero dito nilagay, hindi bawal. Ilagay mo kagad 1614. Wala na siyang tira, talo na kagad. Bakit? Pag dito mo nilagay, o, oh, mo lang rito. Talo. No? Kitang kita, di ba? Kakain, tapos kakain dalawa. No? Balik natin. Yan. Saan po siya pwedeng ilagay? Pag dito, talo din. Hihilain lang dito. Dadalawahin. Pag dito, ganun pa rin, talo. Isasagad na lang niya. Yan na lang yung huli niyang tira. Talo na rin. Kasi igaganong na lang siya. O, obligado dos. Talo. No? Okay. So, yan na yung sa kapag sinagad. Mayroon pang isa, no? Balik natin, ha? Balik natin. Okay. Yan na. Ulitin natin, ha? Tumira ng 16. Pagkatapos, tumira ng 15, nagbaka sakali na hindi alam mo kalaban. Tumira ngayon. Tapos na tayo dito, di ba? Ah, tapos na dito, tapos na dito. Tapos na tayo dito sa sagad. Halimbawa ang ibinitin. Yan, dyan nilagay. Ibinitin yung pitsa. Ganun pa rin. Dito mo ngayon siya ilalagay. Wala na siyang pagtitirahan yan. Sa siya pwedeng tumira? Ha? Kapag tumira siya dito, pag dito nakabitin, dadalawahin. no Gaganun mo lang. Kahit alin sa dalawang yan, hihilain mo lang dito pa baba. Eh, pagka tumira naman siya dito, ipapakain lang to dalawa. O, oh, talo, no? Okay, balik natin, ha? O, oh, dito yung post niya. Ngayon, kapag tinira dito, yan lang yung pinaka uh, maganda niyang tira. Wala na siya ibang tira. Ngayon, kapag dito siya tumira, ang gagawin mo na lang, patadalawain mo na lang siya. Yan. Diretso na, pwede na. Yan. Tain. Pagkatapos, kakain ka ng dalawa. Yan. Ngayon sa ganyang formada, uh, hindi niya maagaw yung gitna. Kahit mag-sacrifice siya, hindi niya pwedeng i-sacrifice to dahil meron dito, may harang dito. No? Hindi siya makakaagaw ng gitna. So, sa formada na yan, dalawa lang ang pwede lang itira. Dito lang at saka doon sa dulo. No? Kung ibibiti -ib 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 niya or isasagad niya, yun lang ang pwede niyang itira. Eh kung alimbawa ibibiti -ib niya, tumira siya dito. Ang oh. gagawin mo lang, agawin mo, lang, agawin mo kagad yung gitna. No? O ngayon, saan siya pwedeng tumira? Dalawa na lang ang pwede niyang tira. Yung bumalik o sumaga doon. Hindi rin siya pwede rito. Mapapatay. No? Gaganon lang. Hindi rin siya pwede rito, dadalawain. Gaganon lang. So, kung, kung pupunta siya rito o dito, pag dito siya pumunta, isasagad mo na. Dito mo na siya ilagay sa 5. No? Kasi wala na siya ibang tira. O balik natin ha. Ngayon, kung, kung, kung dito siya pumunta, timing muna. Dito ka muna. Oh, tandaan niyo na, balik natin ha. Oh, dito siya pumunta, no? Diyan siya nakapuesto. Kapag ka dito siya tumira, diyan na kagad. Patalo na yan. Mas mag, mas mabilis 'yan. Pero kung halimbawa, halimbawa na dito siya tumira, timing muna. Dito ka muna. Na? O di siyempre wala sa ibang titira. Kung halimbawa, ah uh, dito talo. Dito talo na. Dito patay. O babalik lang siya dito ulit. Pagbalik niya dito, o di ganun din, doon ka ulit. O, di ba? Kasi kung kung kanina, kung kung yung kanina, kung halimbawa bumalik siya, ganyan yung formada, kung bumalik siya, o diretsyo na. O ganoon pa rin ang formada. E, wala na siyang pwedeng itira sa ganyang formada. Dito patay, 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 patay. Lahat patay. O di ka, ganoon lang siya, sa lang niya. Ha? Anong gagawin nung next? Gaganon ka lang, oh. Hmm. Ngayon, pag tira mo ganyan, wala na siyang pwedeng ibang itira dito patay. Gaganon lang. Pag dito patay rin. Gaganon ulit. Pag dito naman siya, patay din. Papakain mo na to dito. No? Pag dito naman, patay pa rin. Papakain lang dito. Pag dito naman, patay pa rin. Pag dito mo nilagay, igaganon lang. No? O okay. di so, ibig sabihin sa ganitong formada, mapipilitan siya mag-sacrifice uli. O yan ang sinasabi ko na mauuwi sa 3-1. O papakain niya na ito. Ayan. Pag pinakain niya na yan, sa kanya ito titira, sasayangin, o maka dama ka na dito. 3-1 na. Ah. Talo pa rin. Ha? Okay. So, ngayon man, ibalik natin yung kanina, ah, papakita ko yung, yung saan, siya, siya yung meron pang isa pang magandang tira. May magandang tira yung kalaban na hindi pa matatalo agad. Pero talo pa rin. Okay. Ito, ibalik ko ha. Okay. Ito ulit ha. Ah. Tumira siya ng 16. Ha? Sabi ko, subok muna. Dito ka tira sa Hinsi. Back to sinabi subok muna. Kasi meron siyang isang tamang tira na hindi pa matatalo kagad. Pinakita ko na rito. Itong guhit na to, pinakita ko na. No? Itong guhit na to, pinakita ko na. Ngayon, meron isang tira na tama. Ito, ito, ito ang tama. Na kung saan hindi pa siya matatalo kagad. Kapag, tandaan nyo to ha. Pag galing ng 16, tumira ng 14, huwag kang titira ng 16-14. Tatabla na yan. No? Yan ang pagkakamali. Yan, yan ang tandaan nyo. Basta sa pag nasa 16 siya, lahat ng tira, 16-14. No? Maliban lang pag nag-14. Yun. Kasi matatabla. Bakit tatabla? Kapag nag-14 ka, nasa kat, na, nag-14 siya, tapos nag-14 ka rin, dito na lang siya titira. Oh. Tabla na. Ano pang gagawin mo? No? Pag, uh, kasi balak niya, pagagaling niya eh, na no? yan. Oh. Papakaan niya ng dalawa. O anong gagawin mo ngayon? Kung pupunta ka rito, padadalawa na. Lala. Eh pag dito, matatatlo ka pa. O, oh, eh, ang gagawin mo, gagawin mo lang siya. Di ba? O, oh, di siyempre, hindi niya pwedeng gawin yon, Gagawin mo lang siya. Oh. Hmm. Pabalik-balik na lang yan. Pag ganun -ganun na lang yan. O, saan ka pupunta? Dito ka? Ibabalik niya. Hmm. Di siyempre, susuporta mo yun. Babalik mo na lang ulit. O, oh, gagawin mo lang siya. Anong gagawin mo? Pag gumanong ka na naman, i mo lang. Ha? O, oh, pag gumanong ka, ibabalik na naman. Eh, pag gumanong ka, lalong tabla. Ipapakain na to dito so, yun ang pakakaingatan. Tandaan nyo na, na, ganyan ang purma daw. Oh. Balik ko ha. Tumira ng 16, tumira ka ng 15. Subok muna, baka hindi niya alam. Pag alam niya, siyempre titira siya ng 14. Yun, pag alam niya. Eh, ang dami niyang talo eh. Isipin mo lang kung ilang talo niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong tira ang talo siya. No? Ito lang yung ligtas siya. No? ba? Diba? So, ngayon, pag tumira ng 1614, wag na wag tanda nyo, wag na wag kang titira ng 14. Tatabla yan. Anong magandang tira? Tatiming ka muna dito sa 9. Yan. Diyan ang magandang timing sa 9. Okay, so sa ganyang formada, uh, gaya na sinasabi ko, wag nyo kakalimutan na kapag ganito ng formada, uh, kung ano yung pinanggalingan niya, dapat hindi na siya makabalik. Kung makabalik man siya, dapat talo na. Eh, galing siya ng 16. Diba? Pumunta ng 14 O hindi na siya pwedeng bumalik ng 16 Kasi matatalo na siya, papakain na to dadalawin siya So sa ganyan formada, bawal na sa kanya ang gumit na Kinakailangan dulo-dulo na siya Titira sa dito, pwede Titira sa dito, pwede Dito bawal, bawal, talo Talo rin dito Ang pwede nalang sa kanya Isa, dalawa, tatlo, apat Yan na lang pwede sa kanya Apat na tira, 1, 2, 3, 4. Ito lang yung hindi dulo na pwede sa kanya. No? Okay. Kapag halimbawa, ka, uh, tumira dito, diyan siya dumulo, tatiming ka lang. O, 9, 5. Wala na siya ibang pwedeng itira. Pag tumira siya dito, ipapakain mo na to. Talo na. Di ba? Eh kung halimbawa, umangat siya, o dito, talo na rin. Ipapakain mo na to, dadalawain siya. So, mula nito, sa ganyang formada, binalik ko lang ha, ibig sabihin, talo na siya dito, antimano. No? Okay, so, sa pang ibang pwede niya itira, kung pupunta siya rito ng, ng 4, o yan ha, pupunta siya ng 4, ititira naman natin dito yan. 10-4 man tayo. oh wala na siyang pwedeng itira. Hindi niya pwedeng ilagay dito. Kakainin mo lang. Hindi pwedeng ilagay sa cross. Kakainin din lang. Dito lang siya, oh. Mapipilitan siyang ilagay dyan. O, di, ayan na naman. Pupunta na naman tayo dito sa uno. O, pinakita ko na yung solusyon kanina, no? So, kakain siya. Pagkakain niya, saka naman ngayon siya, uh, sasayangin ng ganun. O may bantay dito, hindi siya makakapunta dito sa guita na to. O di, ganun na naman yung kanina. Pinakita ko na yung solusyon na, O, no? ibalik natin na, ibalik ulit yung posisyon, ha? Ibalik ulit. O yan, tumira dito, ha? Pagkatapos, naglagay tayo dito sa 15, subok lang, baka hindi niya alam. Tumira, dahil alam niya, tumira siya ng 14, ngayon tatiming tayo ng 9. Okay? pinakita ko na yun dito, talo, di ba? Pinakita na natin yun dito, talo, no? So, ang gagawin niya, pwede siya rito o pwede dito. Okay? Eh, kung halimbawa dito siya tumira, dyan. Kung dyan siya tumira, talo na rin siya dyan. Ang ititira mo lang dito ay 4, 10. Ayan. O saan siya pwedeng tumira? Pag bumaba siya dito, ipapakain mo lang to. Talo, no? Eh, kung halimbawa, bumalik siya doon. O, oh, pagbalik mo doon, ilalagay mo lang to sa uno. oh. Wala na siya kayo ibang, ibang pupuntahan. Hindi naman siya pwedeng ilagay dito, kakainin lang kagad. Eh, di dito na naman siya. O, yun na naman yung kanina. Di ba? O, pwede ka na sumabay dito. Kasi may bantay na dito eh. Ha? O, pagkakain niya, then, kakain na na, kakain ka na doon. O, hanggang sa maubos mo yung dalawang yan. O, na, naulit na naman yung kanina. No? O, balik pala. Natin ulit ha. Tugusin natin lahat ng variation. Okay. Balik natin ulit. O, yan. O, yan. O, tumira na, ayan, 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 na ulit no? Tumira ng 16, pagkatapos uh, tumira tayo ng 15. Yung subok na tira, baka hindi alam. Eh, alam niya, tumira siya ng 14. Ngayon, tumiming tayo ng 9. Ayan. Ah, o, pinakita ko na yun dito, talo. Di ba? Ipinakita ko na rin yung dito, talo. Ipinakita ko na rin yung dito, yung hindi siya dumulo. Biniti niya, talo. Eh, paano kung halimbawa naman uh, sinagad niya dito Talo pa rin. Ipapakain mo lang ito. O oh, yan. Pinakita na yung solution kanina. Di ba? O oh, pagkain niya gano'n. O oh, kakain ka ng dalawa. O oh, yan. Ah, pinakita ko na yung solution niya kanina. So, gano'n na naman ang mangyayari. Okay? So, ibang, ibang ano naman. Ibang formada naman. Okay? So, nakumpleto na natin yung dito sa 16. na? Huh? Ngayon dito na tayo sa 16. Okay? Ayusin ko ha? Okay. Yan. Binalik ko na ulit sa dati. No? Ah, uh, kanina, pinakita ko yung tira na pag sa 16. Pinakita ko na lahat. Talo, no? Ngayon naman, dito naman ngayon. Pag 11, pag tumira naman ng 13, meron ding tamang tira dyan para hindi kagad matalo siya. Na baka pag nagkamali ka, tumabla rin. Okay, so ganun pala eh. Subo ka muna sa 15. Baka sakaling hindi niya alam yung, yung susunod na tira. Eh kung halimbawa, pag nasa 15 na siya, lahat ng tira, ang isasagot natin ay 14 ulit. Katulad kanina, no? Kahit anong itira niya, ah uh, ito ang titira mo yung 14. Maliban sa isang tira na wag mong, i huwag mong gagawin. Okay? Halimbawa, tumira sa rito. Hmm. O 14 na kagad. O saan siya titira? Talo na. No? Pag dito siya tumira, igaganon mo lang. Diba? Pag dito, kakainin lang. Pag dito naman, igaganon mo lang. No? O, eh pag dito, o igaganon mo lang. O, talo kagad. Ka no? Okay. Balik natin ha. So, yan. O, ulitin natin, tumira ng 13, sumubo ka ng 15, pag dito, talo, pinakita ko na. Eh, pag dito naman, bumalik. Diyan. Ganun pa rin, talo. Dito, 16, 14. O, saan siya titira? Ha? Pag bumalik siya rito, o, papakain mo na yung dalawa. Obligado dos. <laughs> okay. O, balik natin, ha? O, sige, ganito ulit. Yan. Doon naman tayo sa tamang tira. Tumira siya ng 13, tumira ka ng 15. Ngayon, ang tamang tira na hindi pa matatalo ka dito sa 13-3. to Yan. Pag nag-13-3, katulad nung 16-14, huwag kang magka-14. Tatabla yan. Kasi ganun ulit, dito siya pupunta. Tapos pabalik-balik na lang. No? O, balik natin. O, yan. Dito siya galing. Ayan, ganyan, no? Ha? Tumira dito. Tumira ka ng 15. Subok muna. Tumira ng 3, ng 3 yung tama. Huwag kang titira dito. Anong gagawin? Tira ka dito. Sa uno. Oh. Now, gaya na sinasabi ko, kinakala kung saan siya nang galing, huwag siyang, hindi siya, hindi siya pwedeng bumalik. Pag bumalik siya, dapat talo. No? E galing siya ng 13. Di ba? E kung bumalik siya, pag bumalik siya, o igagano mo naman. Ha, obligado dos. Talo. So, ibig sabihin, hindi na siya pwedeng bumalik sa pinanggalingan. Yun ang isa sa prinsipo na tandaan nyo na pag tumira ka, kung saan siya nanggaling, dapat hindi na siya pwedeng bumalik. Pag bumalik siya, talo. O, mula rito, saan siya pwedeng pumunta? Pag tumira siya dito, talo na rin. Dito ka lang. Timing. O, saan siya pwedeng tumira? Pag dito, talo. Papakain mo lang. Ha? Pag umangat siya, papakain mo to, dadalawahin. Okay, balik natin ha. O, dito, dito siya galing. Dito, pinakita ko na. O, dito, tapos na, talo. O, saan siya pwedeng tumira? Pag dito, talo rin. Ito na lang yung last chance niya. Talo na rin. Pagkatapos, igaganom mo na lang. Hmm. Pagkain. Pagkain. Patay ng dama. Okay. Meron pang isa. Last na lang para makumpleto na. Ibalik muna natin. Ito. Okay, yan. No? Okay, tumira ng 13. Ito. Tapos sabi ko, tira tayo ng 15. Subo. Ito. O, oh, yan. Ngayon, sabi natin na alam na nung kalaban yung tamang tira. Dito siya tumira ng 13-3. Gaya na sinabi ko, pagka tumira ng 13-3, yung ganyang formada, huwag kang titira ng 14. Huwag dito, kasi tatabla. No? So, ang gagawin mo, titira ka ng uh, uno, 15, 1 uno, 15-1, yan. Uh, yung paraan, gaya na sinabi ko, kapag tumira ka, yung hindi na siya makakabalik sa pinanggalingan, e galing siya ng 13 No? Eh, pag tira mong ganyan, hindi siya pwedeng bumalik. Pag bumalik siya, talo. Tulad yan. Pag gumanon siya, papakain mo lang to. Talo, di ba? Okay, so, kita na, no? Okay. So, balik natin na. So, sa ganyang formada, pinakita na natin kanina na pagpunta rito, talo. Di ba? Ipinakain lang natin to. So, isa lang ang maganda niyang tira. Kahit na dito siya tumira, talo rin. Tatayming lang. Pupunta lang dito. Talo. So, isa lang ang maganda niyang tira, ito, na hindi pa siya matatalo kagad. Pag tumira siya ng 14. Ngayon, pag tumira ng 14, nakita na natin yung solusyon kanina yung umpisa pa. Di ba? Anong magandang tira? Tatayming ka muna dito sa 9. Yan. yan ang magandang timing sa 9. Okay, so sa ganyang formada, uh, gaya na sinasabi ko, huwag niyong kakalimutan na kapag ganito ng formada, uh, kung ano yung pinanggalingan niya, dapat hindi na siya makabalik. Kung makabalik man siya, dapat talo na. Eh, galing siya ng 3 dito. Mumunta ng 14. O, di kung bumalik siya ng 3, hindi na siya pwede. Kasi matatalo na siya, papakain na to, dadalawin siya. So, sa ganyang formada, bawal sa kanya ang gumit na. Kinakalang dulo-dulo na siya. Titira sa dito, pwede titira sa dito, pwede. Dito, bawal, bawal, talo. Talo rin dito. Ang pwede na lang sa kanya, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan nalang pwede sa kanya. Apat na tira. One, two, three, four. Ito lang yung hindi dulo na pwede sa kanya. Na? Okay. Kapag halimbawa, ka, tumira dito, dyan siya dumulo. Tatiming ka lang. oh nine, five. Wala na siya ibang pwedeng itira. Pag tumira siya dito, ipapakain mo na to. Talo na. Di ba? Kaya eh, kung halimbawa umangat siya o dito, talo na rin. Ipapakain mo na ito, dadalawain siya. So, mula dito, sa ganyang formada, binali ko lang ha. Ibig sabihin, talo na siya dito, anti-mano. No? Okay, so sa pang-ibang pwede niya itira. Kung pupunta siya rito ng, ng 4, o yan ha. Pagpunta siya ng 4, ititira naman natin dito yan. 10-4 man tayo. O, wala na siyang pwedeng itira. Hindi niya pwedeng ilagay dito. Kakainin mo lang. Hindi pwedeng ilagay sa krus. Kakainin din lang. Dito lang siya, oh. Mapipilitan siyang ilagay dyan. O, oh, di, ayan na naman. Pupunta na naman tayo dito sa uno. O, oh, pinakita ko na yung solusyon kanina, no? So, kakain siya. Pagkakain niya, saka naman ngayon siya uh, sasayangin ng ganun. O, oh, may bantay dito. Hindi siya makakapunta dito sa guwit na to. O, oh, di, ganun na naman yung kanina. Pinakita ko na yung solusyon na, no? ibalik natin na. Ibalik ulit yung posisyon, ha? Ibalik ulit. O yan, tumira dito. Ha? No? Pagkatapos, naglagay tayo dito sa 15. Subok lang. Baka hindi niya alam. Tumira, dahil alam niya, tumira siya ng 14. Ngayon, tatiming tayo ng 9. Okay? Pinakita ko na yun dito. Talo, di ba? Pinakita na natin yun dito. Talo. No? So, ang gagawin niya, pwede siya rito o pwede dito. Okay? Eh kung halimbawa dito siya tumira. Diyan. Kung dyan siya tumira, talo na rin siya dyan. Ang ititira mo lang dito ay for Captain. Ayan. O saan siya pwedeng tumira? Pag bumaba siya dito, ipapakain mo lang to. Talo, no? Eh kung halimbawa, bumalik siya doon. O, pagbalik mo doon, ilalagay mo lang to sa uno. O, walang siya ibang, ibang pupuntahan. Hindi naman siya pwedeng ilagay dito, kakainin lang kagad. Eh di dito na naman siya. O, yun na naman yung kanina, di ba? O, pwede ka na sumabay dito. Kasi may bantay na rito eh. Ha? O, pagkakain niya, then, kakain na, na kakain ka na doon. O hanggang sa maubos mo yung dalawang yan. O naulit na, na naman yung kanina. Na, okay. So nakumpleto na natin. Sana uh, naintindihan nyo yung pagkakapaliwanag ko na kahit mabilis yung pagkakasalita ko. Siguro naman eh. Binibilisan ko kasi para hindi umaba yung oras. Kaya sana naintindihan nyo. Alright? Okay. So nakumpleto na natin. Sana uh, makatulong tong binigay kong karagdagan na kalaman. Nung damang puzzle ng kalaw. Okay. So, doon na tayo sa challenge. No? Gaya ng pinangako ko, merong challenge, uh, puzzle na may challenge, challenge na hanapan ng, ng hahanapan ng ano, ng opening. Okay. Balikan sa formada kanina. Yan. Yeah. Okay, to. Ito yung uh, yung original na posisyon ng pasel. Pero yung ganyang posisyon, hindi yan ang ipapa papa challenge ko. Yung ganyang posisyon kasi meron siya sa libro sa buklay niyan. Nasa buklay ng 115 versus 313 at saka nasa buklay din ng 115 versus 214, no? Kaya iibahin ko pero ganoon din ang punta, no? So ito ang challenge. Ito, lagyan natin ng ano ha. Oh, yan. Yan ang challenge. Ah, ganito ang posisyon, hahanapan ng, ng opening. Unang sulong ng orange. Tabla manalo yung orange. No? Okay. Bakit ko sinabing pareho lang? Pareho lang to eh. Pareho lang to sa kanina. Kasi papakain to. Tapos papakain ng ganyan. O. Oh. Tira ng orange. O. Oh. Di ba? Pagkatapos saka titira ng gano'n. O. Oh, same as lang. No? O. Oh, katulad ng kanina. O. Oh, ganito kanina. O. Oh, yan. Ganyan. Tira ng green. Tapos titira yung orange. O, same as. Kung ganito naman, ganito, o, ganun pa rin. Tira ng orange, kain, tapos tira uli ng orange. O, pareho lang. No? Kaya, ito ngayon ang gusto kong uh, ipapa ipapasel. Uh, ipapa Ipapachallenge. Yan, ganyan. Para medyo, nasa bookline din siya, pero hindi ko sasabihin, uh, medyo uh, hahanap, kakapain mo talaga yung book line ito. Okay? So, yan uh, ang hanapin. Uh, ganun pa rin, yung first price, uh, 200 pesos na load. Second price, 150 pesos na load. Tapos, yung third price, 100. Ngayon, kung merong fourth and fifth, uh, meron silang consolation. Pang-anin, pang-pito, uh, shout-out na lang. Wala na tayo. Hanggang dyan lang yung kaya ng, ng bulsa natin. Okay? So, yan ang, ano ha, uh, ha hahanapan siya ng opening hanggang sa makarating sa ganyang formada. Alright. Sana uh, nagustuhan nyo yung episode na to. Maraming salamat. <laughs>